afternoon. Hello, Karot Itlog Loves at Karom Toys and Games. Good afternoon. Gabi na pala. Hello, hello, hello. Magandang kurkur ng itlog ang mga delikado yan, Lord. Iluto na. Iluto na lang, walang awa. Hello, my loves. Hello, shoutout. Thank you so much. Wandering Lula, thank you. Salamat. Ayan, nagla-live naman ulit si Manay. Medyo namiss ko ang live konti. Ayan, salamat. Wandering Lola, shout out. Kuromi Toys and Games. At kurot-kurotin ng konti ang itlog. Oo nga, Lods. Nanungkit ka lang ang todo sa kapitbahay. May ganon. Shout out! Good afternoon! Thank you, thank you! Nakikisungkit lang, Lods. Tama, tama talaga. Nakikisungkit. Salamat, maraming salamat.
Thank you guys! Karatatlo, Los Midas, Wandering Lola, thank you so much! Salamat, malaking bagay na ito sa update ng ating channel.